Salamat po, Ma'am Tigre. Yan guys, nakapayong kami ni Nelson. Selfie mo. Wala mo mag-ano. Basta. Ang guys, maulan. Nakapayong kami ni Nelson. Dala namin itong package. Medyo maulan kasi may bagyo ngayon. Dala ko itong package para kinapadi-padi. At may dala tayong pasalubong. So, galing to kay Ma'am Chiki. So yan, signal number 1 kami ngayon sa Baguio. So yan guys, samahan nyo kami ni Nelson. Kasama ko si Nelson. Yung banaw. Ano na? Pwede. Ano? Namanaw. Namanaw dyan. Yan. Challenge Elvis. Yan guys. Nandiyan si Cardo. Hello Cardo, shout out. O pare, gusto sa ini. Bigyan natin si Tatay. Tatay o. Hindi mo lang. Please, please. Ito mo kong jacket na pag yan. Pare. Yan ang jacket. Please, please. Tatay, please, Tatay. Please, Tatay. Very good. Ay, dyan na yan. Anak natin may na-bless na tayo. Ayan, masamang balita. Oh, ano nangyari dito? Nabasa guys, oh. Dyan. Oh. Niyo. Inano mo to pa di? Putol. Padi, inano mo to pa di? Putol. Putol? On mga baat na. Oh, yung bagong bili ni Roy. Yung buyo. Yung bagong bili namin ni Roy na speaker guys, oh. Galing kay Tita Agnes. Galing kay Ma'am Agnes Miller. Nanay Yuli, ano nangyari? Inabot na may inabot yung pumasok dito. Wala kami kaalam-alam kasi nagugas ako kanina umaga. Naglinis ako. Yung dalawa lang. Panganay ko lang saka yung si Roy. Ano man, wala kaming alam-alam. Pinasok kami, tapos umupo dyan. Kinuha yung radyo ng anak ko. Tapos yung doon kinuha doon sa TV? Tapos yung TV. Anong ginawa? Binalibag? Ganyan yan lahat dito. Binagsak? Pinagsak yan lahat. Yung tiro yan dito. Ano. Tapos labasan sila takbuhan. Alam na kasi nila na may diferensya dapat. Inaalagaan nila yan. So yan guys, isang malungkot na balita.
Kung nasira yung yung speaker na binili natin. Yung nga po. Sakto po nga, nagpapatugtog po ako. Diyan sa, pinilag ko na nga po dyan sa laog. Sakto sabi ko. Kasi patugtugan ko, hilig po talaga ako sa tugtog. Ay, tinitesting ko itong talagang pag ko, bilog siya digdig. Tuko siya dyan. Ano siya? Galit na galit siya. Hindi, masimple yan man lang siya, pero maana sana. Pero bira lang yung lumabas. Minsan man lang. Pero yun nga daw sinasabihan naman. Sabi, pagkasabi ko, rauton ko yan, luluwi masama pagkasabi niya, rauton niya daw. Hindi ko man inintindi. Sirain daw yung speaker mo. Oo. Tapos ano nang ginawa? Pagsabi niya yung araw ko to, nang isip ko to, sabi ko, gagadanong ko na. Gagadanong ko sana to. Pag yaon siya dyan, sabi ko, ang isip ko man, kinuha niya, inarog niya ka. Pati sa baby. May naman ako nga ginibo, inano niya, sabi dakula, pati sa dakula. Nakulaon na yan. Malayin niya po talaga ang buto sa, hilig po talaga sa tugtog. Nasira lang. Guys, dumating na yung isa pang package. Hindi mo. Hindi ko alam kung ano. Kasi ang purpose ko ngayon dito guys, mag-unboxing kami nitong box. So inabutan ko dito si Ragon Hane. Bumalik na lang ako dito kasi kanilang tanghali galing ako dito. Tumawag si Ate Yuli sa akin na sabi niya, yung binasag daw yung mga gamit dito. Kaya yan, dali-dali ako pumunta dito. Pagpunta ko dito, bago kami pumunta dito, pumunta kami ng police station. Tignan ko na to. So, yan. Wala naman tayong magagawa kasi may diferensya nga. Nakakalungkot lang kasi galing sa mga sponsor yung mga gamit. Binili natin dyan. Pinagpaguran din nila. Sayang lang. So, yun. Wala tayong magagawa kasi wala sa matinong pag-iisip kung gumawa. Pumasok dito. So, ang nakakaano lang doon kasi walang nangyari sa mga bata. So, mahirap na pag ito yung mga bata yung may nangyari dito. Ewan ko lang. So, buti na lang walang nangyari sa kanilang masama. Hindi natin maibabalik yung mga buhay ng mga batang ito. Okay na yan, at least. Kinausap namin doon, pinunta namin doon sa loob. So normal naman siya kausapin. Kaso nga lang, yun yung sabi niya. Parang palipat-lipat daw yung music. Parang na-trigger yata yung niya, depression niya. May depression pala siya. Kaya yung pinatugtog mo yung yung binili nating speaker. Kaya siguro, ayun, naingayan. Di ba malakas yung Pag-abot niya talaga, niluwayan ko na po. Tapos nilipat-lipat ko talaga. Kung hinahanap po itong magayon na tugtog. Pero pag pero pag niya, malayan sa niya. Malayan sa talingan. Malayan sa pagdangog. Yun yung sabi niya. Sa paulit o sa palipat-lipat daw ng ng music. Parang may umano yata sa kanya. Parang yun yung sabihin, parang may na-trigger yata yung sakit, kaya nagawa niya ng nagpaalam naman daw sa kay Roy bago niya basagin to. Sabi niya babasagin niya daw. Saka, yan, sinabi niya pa kanina, hindi niya na ulitin kasi wala na siyang babasagin ulit kasi basag na. Grabe. Luluto kami ngayon ng ni Padi-Padi na sinigang na bangus. Bangus sa imo. Bangus, tilapia, bangus, tamban. Nam-nam sana. Pade. Nakagi sa imo to. Ano ba ito? Toray. Tamban. Pade. Prepare tayo ngayon ng dinner ng mga bata ni Nanay Yuli. So, sinigang na bangus with kangkong. Yan ang lulutuin natin ngayon. Para may pang-ulam sila Padi-Padi. So yan guys, yun nga, masamang nangyari. Pinagwawalaan itong mga gamit nila. Yung TV, yan, basag-basag. Tapos yung binili namin ni Roy na speaker sa nagaw. Galing ni Tita Agnes Miller.
basag. Binagsak daw nung ano, pumasok dito. Maghanap si Dilson. Agaw. Okay na. Isang lang sa bagay mo. Baka nyo na nga. Guys, luto na ang aming sinigang na bangus. So, ang sinigang kong ito guys, ang version nito ay parang sinaing na bangus na may kangkong. Sarap. Pre, kain ka na? Kain ka na? Mag-unboxing muna tayo. Yan, luto na to guys. So yan guys, meron kaming dalang package dito para pinapalipali. Yan, dalawang package. Ito para pinapalipali. Madala pa din namin to. Sabi ni Ma'am Chiki, ang laman daw nito ay para sa amin ni Oragon Honey. Ito? Oo. Sabi Ma'am Chiki. Yan galing to kay Ma'am Chiki sa Ison. Ang galing to sa Bulacan. Yan. Salamat po Ma'am Chiki. Ma'am Chiki, salamat po. Ma'am Chiki. Galing kay Ma'am Chiki. Unahin natin ito malaki. Ito, kila pali-pali. Oo. Hindi ba ba? Bumili ba doon? Yun sana. Hop! Hop! Oh, yan. Wow, may kawakan si Pali. Akal mo. Binulsa. Pakita mo sa camera. Binulsa agad yun. Pagganyan mo sa. Sanayin ko. Sanayin ko. Sanayin ko. Yan guys, may laruan agad si Padi-Padi. Yan. Eto, may storybook. O, Nanay Yuri, storybook na mga ano. Islom. Oh, may leaflets pa. Leaflets, oh. Leaflets. Ang pinakamahalagang tanong sa buhay. Yan. Ito na. Ano to? Sa ano yung Chiki? Sa kanilang simbahan. Nanay Yuri, pwede nyo itong basa-basahin. Basahin yung mga Ang leaflets. pinakamahalagang tanong sa buhay. Yung paglauto nila. Punda! Ay, Wow, may punda. Yan Nanay Yuri, may punda ka. Yan, marami pong punda yata dito. Yan, Padi-Padi. Yan guys, oh. Pali-pali! Padi-Padi. Punda na. Nabahin mo na yung pali. Palitan mo na. Ay, suluntin mo dyan, Nanay Yuri. Suluntin. Ito na. Ba't mo bubunting eh? Makyan. Yun balo. Balo. Dito balo. Bang chili. Yun balo. Padi-padi. Wow, may mga bado sa bigan. Hiling mo na nangyay. Pasali ka na rin. Pasawali ka. Halin ninyo. Tananganay ka ba? Yan na balo mo. Ha! Hiling mo. Yan, kay Padi-Padi to, kay Padi-Padi. Ito ka na. Nanay Yuri, support mo kay Padi-Padi. Oh, ay, may bago na. Wow. Adi, Ano, bago may- na ni. Art mo. Bago na ni. Wait. Ano balo? Ayun na yun. Hindi. Magayong-gayong na. Magayo na. Tusik mo tayo bago. Sunod. May kalo pa pati sa pagbuyo. Oo. Bulaga. May kalo pa. Wow, gayong. Gayong. Inay na tayo. Bako muna yung paborito ha. Hindi na itong paborito mo, yellow. Ito naman. Yan, Ma'am Chiki. Salamat po. Papugi. Ganda. Ito talaga si pala ng ating mga sponsor. Walang pangalan. Muling ba ba Kay ano? Role, halika Role. Role. Tabi na na. Roy, Meron pa halika yung to. Ay, kay Roy. Tentay mo Oh. ano? Bahay. Si pala eh. Tuwa si pala eh. Wala tong pangalan. Ito na. Ha? Ito na. Yan naman. Ay, ganda oh. Hindi. Irole. Ay, si Role. Hiling mo talaga.
Rolls. Yan, kay Rolly. Saan? Bonnet. Bunit. Paborito ni Junil ang bulit. Ayaw ki Junel. Ano, Neng? Lang sa ulo mo, Neng. Si Junel kasi ayan. Wow! Dami dyan! Neng! Ingana dahil na rin. Bagay na bagay dyan sa ano mo. Baba. Wow! Ganda yun. Ano pala yun? Galing. Oh, ikaw man meron kang baga. Hindi ko lang ako nilatulak mo. Long tupot din. Oh! Siya! Oh, buksing! Buksing! Pagka na Nel! At to, nalayo daw kay Katay. Wow! May laruan, tapos may kulay. Tayo. Pero thank you po. Oh, salamat po. Hindi, pagkain na. Bakit kakanon ha? Kawatan. Ay, kung babae. Ka. Ako masih berbumbukan. Wow! Bagsang ka ba na yung bagsang? Ay, Kumot. Ay, kumot. Berit. Hindi ba lumabas si Ay, ganito to, si Katay. Gata. Tayo, tay. Tay. Kanda. Yan mo lagi kay Katay ito. Problema mo sa iguman. Oh, ito pare, maliit. Ay, baka yun saan? Si Julian. Yan ako dyan ko. Go. Dyan ko, ligat ko. Baba. Malagi. Wala may kasukulon. Baby. May si Django. Ano ka? Luwas. Ah, pumasok pala. Katabang na. Ilang katabang. Eh, mga kanda. Bala mo. Ano ko? Wow, ganda. Pilo keso, kunda pa po. Dami na kayo punta pa rin. Ha? Unahan. Nagunan? Lalo, tingnan na yun din. Yan! Pwede laki, pwede bayi. Sa mga? Pwede laki, bayi. Okay, ano? Yan ka. Di ba? Ay, kita niya, pwede mo kita niya. Blue. Oh, yun ang kukuha. Dami nyo ng punta talaga. Yan, dami po. Babae mo ka. Ay, ito! Pang maganda to pang ano sa dagat. Pang dagat ni pa din. Apa na? Wala mo na pagkat Pang dagat talaga. Ngayon lipad. yes, mapadahan kami ni Padi-Padi. Yay, mapadahan kami. Babae mo gani. Ako man amay na. Bayi pag ngayon. Bayan ba nun? Bago man amay na. Susunod. Ano? Sa'yo mo ha? Yan na yun, bag mo pa to. May bag na. Ang bayi. Tapos, may laruan dito si Junel. Wow, may laruan oh. Oh, ito pare. Oh, no. Oh, ganyan. Ay, Brian. Ah, ito. Jollibee, oh, Jollibee. Katay. Oh, laruan pa. Oh, Katay. Katay.
pantalon po. Oh. Ayos. Ma'am Chiki, salamat sa inyo. Salamat po. Ito. Sa inyo, Ma'am Chiki, salamat po. Part natin kasi tinali niya lang na yun. Salamat ka muna. Sabi na, salamat po. Sabi na po. Ano pa rin? Salamat po. Salamat po, Ma'am Chiki. Maraming salamat po sa binigay niyo sa amin mga damit. Maraming salamat po. Nag-isip na lang gagawin. Mga damit po kami. Paliyon ko. Ang laman ng kahon ay... Kaon ko lusot ng kahon. Wow, may pira. Oh, ang dami. Wow, ang daming pira. Oh. Mga leaflets pa yan. Yan, una. Roy. Diyan, Diyan rami pala. Sa iyo, pare, pantalon. Nam sana. Nam sana pa de. Nam sana. Maayo ka kayo pa de. Paliyon ko. Salamat po, Ma'am Chiki, Saison. Yan, meron din ako pare, oh. JR, habi daw. Naman taki. Roy, tingnan natin kung ano to. Paha. Ito pa. Oh. Ito na. Dahil mo nakikisir. Tawag sa'yo mo. Sige. Bagay na bagay. Pali nga. Ma'am Chiki, salamat po. Naka-jacket tayo. Abi. Meron pa. Ito. Roy and JR Habe. May card. Ay, baka pera na naman yan. Chiki. Chiki yan, Chiki. Chiki. Wow. Ano ba? From Ma'am Chiki Saison. Kakaagi. To Roy and JR families, happy holiday. May the grace of God be always with you all. Joy and happiness in spreading God's word. Yan. Sincerely, Ma'am Chiki Saison. Ang sweet naman yung Chiki. Tago natin. I-entrance natin sa ating mga sponsors. Pero pa! Ito pa. The last, but not the least. Wow, may laro na. Wala man nakalagay. Yan, kika Ate Jean na ba ganun? Ate Jane. Okay. Bigyan na lang natin sa mga bata. Junel, gusto mo, Junel? Ayun pa rin. Ayun. Kapandog mo ba ka pa rin? Kapandog mo. Kamukha mo. Ano yun rin, bag? Sarap pa. Dako lang picture. Salamat po. Dako lang picture. Pali. Salamat po, Ma'am Chiki. At yan, salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa JR Habi 2.0. 2K subscriber plus na po tayo. Yan, salamat po. Merry Christmas po sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers, sa ating mga sponsors. Maraming salamat po, especially kay Ma'am Chiki Saison. God bless po. Advance Merry Christmas. Sino ba yun? In behalf of Team Uragon, Babayo man o. maraming salamat po. Yung bayo. Ayan, muli po maraming salamat Ma'am Chiki Saison. So, 11 years po, isa lang yung aking pantalon. So, pangalawa po ito. Supportahan po ulit natin si JR Habi 2.0 sa kanyang bagong YouTube channel. So, para mas marami po kayong matulungan dito sa atin mga kababayan. Ito pong mga leaflets na ito, siguro po pwede mo naman basahan yung mga anak mo. Basahin mo po ito sa mga anak mo kasi ito po ay salita ng Diyos. Yan. Ang pinakamahalagang tanong sa buhay. So, galing po ito kay Ma'am Chiki. Pwede mo itong basahin sa kanila. Yan, salamat po Ma'am Chiki sa hindi lang anong tawag dito. Yung material na support, pati spiritual na support ay meron tayong natanggap mula sa ating mga sponsor. Maraming salamat po.